Wala pa mga sisters sa Toronto. May work yung iba eh. Mm. Hintay muna tayo. Wala. Nag-ano siya. Yung hina lang net, no? Hina lang net nyo. Sige na. Sige lang ikot. Parang Wonder Woman. Oh, anak pa rin may madi. Wala pa yung mga sa Toronto eh. Sige lang, dyan kayo sa Pilipinas, dito na lang sa YouTube kayo manood kasi hindi naman kayo pwedeng mag-mine. Pero shout out kay Gemaline, kay Cecil, at saka sino yung isa? Mag-hi ka dyan. Si Rose. Hello! Kumusta na kayo? Oh, lagi naman namamine mo lahat eh. Lagi naman minamine lahat ni Imang. Dalawa yung naka-on. Naka-on yung baka naman ba? Ba, malay natin. Galingan mo. Galingan. Hindi natin alam. Wala pa yung mga minors natin. Kakanta muna yata ako.
Pauwiin natin sila. Like this. Oh. Ay! Takanti ko na dito. Ne. Nawan tao. Kuya, bumalasi ka pwede. Sige. Maka-connect it to that eh. By Whitney Houston. Ah, sige, sige. Power of Love. Oh, grabe namang request yan. Baka kailangan ko ng tuntungan. Saglit. Mark Anthony Santiago. Libre, ano ti libre? Mark. Thousands of restaurants at your fingertips. Book a table today. Kakanta ako ng Ilocano. Ilocano naman mama nyo eh. Di... Pagkanta ako, awan mo tiya gumatang pay. Like this. Lipatin kati ko nagem saan tanay ramak kaya tanay sangsangayan ayat akin na ditaguma naipay mo luwa pakaragsakan Murayawan ka malaglagit ka Nakitila daw amin nagmakikita Nakikinarway ngayon lang ka Tumremluma Tunggal mapanunod ka At nanayon ay ayatin ka Ipatpateken putuan tuwan ka Uray painuin matayo ka Imanaw ka at di nagpakada Makudas man daytoy biyak ko At may sa kato'y puso Baka sakaling pumunta yung mga finals natin Urayawan ka malaglagit ka Nagidila daw amin nagmakikita Nagdilarway ngayon At may sa libre nga kanta. Mag-request na lang muna kayo ng kanta habang naghihintay tayo ng mga minors. Wala eh, Canada Day ngayon eh. Mga nasa party, nasa park, nag-barbecue.
nyo dyan sa FB. Sa YouTube pala. Anong request nyo dyan sa Facebook? Sulat nyo lang dyan. Mga request yung song. Makudas man ay tuyang ko at may sa kato'y puso. Ano na? Ulit, hindi ko nakita. Ulit, hindi ko nakita, Ima. Shout out, Sherwin! Sherwin, nandak, gati ko ah. Anyati, request mo na kanta. Shout out, Sherwin, ang daki, Bavrenyuk. Ay, nako. Ito, para maintindihan lahat. You're sitting there thinking about quitting. Nagpaling akong certified. To feel alive. Ay, Show me let's that say hustle. it. One more climb. Peloton. Ay, Banji! Well, thank you. Kung silapan ka, jaksan mo tayo yung kanta. Tatoy, ang mo yung amin tatoy, English. I can tell by your eyes that you probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing
Little Caesar's new Bago yung Chicago-style pizza is loaded with Yung toppings. through the years On survey. toppings. On toppings. New fully loaded Chicago-style pizza only at Little Caesar's. Chicago, Yung Chicago. microphone ko for sale din na. Meron akong ganitong for sale na microphone. Ilocano tayo ngayon. Mamaya na yung ano. Happy Canada Day! Sadyang ako, manakapugaw ko, nakaisunang ayat ko. Yakman ninamnama,
10. You like it? Yeah, I love it. The Nashville hot chicken sandwich is back. Try one. Okay, request ni Sherwin. Nasaan na si Sherwin? Dapat nandito ka, Sherwin, ha? Oh, through the years. There's no copyright infringement intended with these songs. Remember when you were there? Pang lalaki mo. When I didn't care for anyone but you. I swear into everything there is. Can't imagine anything with this. Can't imagine anything. When everything went wrong, together we were strong. Know that I belong right here with you. Through the years, I've never had a doubt. We'd always work things out, and I've learned what life's about. Loving you. Ross, sino yung nandito sa YouTube? Anong request ninyo dyan? Bago ako magsimula. Ayan, masaya ka na, Sherwin? Kumain ka nga rin na. Through the years, you've never let me down. You turned my life around. Sweetest days I've found, I found with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay. Yan. Okay, Ilocano ka eh. Tapos na tayo to. Lakon. Ang dami nga nakapang-concert na ba doon eh. Nagpagturog na. Anong request Frozen ninyo and dyan sa Adventure? YouTube? Switch to RBC Avion and get up to 55,000 bonus points. Nagkapsumet. Imahin mo tayo microphone eh. Ise mapagkabiyaga. Wait lang. Matidator.
Jak amo day jay pagpagali. Banji nga ko sila. Jay ko na lang. Olas. Tanuan niya't mapasama. Pagpantay ay sexy. Una namin taniaya. Itatuan ko ay puso. Pagiging kararuan. Kapantay ay sexy. Lahat niya mapasama. Pantay ay sexy. Ano namin taniyaya. Itatuan ko do'y puso. Pagiging kararuan. Sino mag-mind dito sa microphone? Meron pa siyang light, oh. Meron pa siyang light. Microphone, $25 na lang. Kay Bago Dono. Akin ito. $25. Ako siya. Black ito, black. Wait lang ha, pakita ko. Okay. Enough na yung kanta. Ito, $25 na lang, guys. Kasi ito sa akin na to. Nagamit ko na eh. Pero kung gusto nyo, just let me know. Ito, microphone. Black siya. O, gatango man Cherwing. Tadda na yun dahil may mo pick upin nga ko ah. Ginatang mo 25 lang dato yun eh. Hindi ka na mag-o-orders. Ang ganda oh.